Ang yamin o kasam sa wikang Arabic ay pagsambit ng isang dakila para sa larangan ng isang bagay. Ito rin ay matatawag na panunumpa. Maaaring manumpa gamit ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng pagsabi ng Wallahi wa Rahman. At pwede rin sa pamamagitan ng katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng Wa'izzatullahi wa Jalalu. At ang dahilan sa panunumpa ay upang panindigan at pagbibigay patunay sa isang bagay at upang mas lubos na paniwalaan ng tao ang taong manunumpa. Kaya naman ay para mas magkaroon ng determinasyon ang taong manunumpa. At pwede rin gamitin ang panunumpa bilang pag-uutos o pagbabawal. Ating dapat tandaan na ang panunumpa ng madalas ay kinamumuhian sa turo ng Islam. Sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, at huwag kang sumunod sa bawat taong walang katuturan labis sa panunumpa. At sinabi ni Allah, inyong pangalagaan ang inyong panunumpa. Mahigpit na ipinagbabawal sa Islam ang panunumpa mariban sa Allah. Sinabi ng Propeta Muhammad s.a.w., Tunay na kayo ay pinagbabawalan ni Allah na manumpa sa inyong mga ninuno. Kung sino man sa inyo ang manunumpa, siya ay sumumpa sa Allah. Kung hindi mas mainam na siya ay manahimik. Ang yamin o panunumpa ay iba-iba. Mayroong panunumpa para sa isang nakaraan na insidente o balita. At kapag ito ay tugma sa katotohanan, ito ay tinatawag na totoong panunumpa. Kapag ito naman ay hindi totoo, siya ay matatawag na panunumpang lubog dahil nalulubog ang tao sa kasalanan hanggat hindi ito nahinihingi ng tawad at kailangan ibalik ang mga karapatan. Mayroon namang panunumpa para sa darating na insidente. At ito ay para maging obligado sa ating sarili o sa iba ang paggawa o pag-iwan ng isang bagay. Katulad ng pagsabi ng ako ay sumusumpa sa angalan ng Allah. Ako ay pupunta sa taong ito o ako ay papasok sa bahay ng taong ito. At ito ang tinatawag na panunumpa na nakasalalay sa ating pagtugon. At may panunumpa na walang katibayan at paninindigan. Dulot ito ng na nakasanayan ng ating dila mga panunumpa na kung saan hindi para sa mga tunay na kahulugan nito. Katulad ng pagsabi ng La Wallah, Bala Wallah. Kung sino ang nanumpa at siya ay mayroong mas mainam na nakikita kaysa dito, kanyang gawin ang mas nakakahigit at pagbabayaran ang naunang panunumpa. Ang ating babayaran lamang ay ating panunumpa sa mga bagay na dapat nating tugunan, hindi sa kung ano ang nadulot ng ating dila sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran hindi kayo mananagot sa anumang hindi ninyo sinadya sa mga panunumpa ngunit kayo ay mananagot sa anumang sinadya ng inyong puso ang kabayaran nito ay pagpapakain ng sampung mahihirap ayon sa inyong karaniwang pagpapakain sa pamilya o sila ay inyong damitan o ang pagpapalaya ng isang alipin ngunit sino man ang walang kakayahan gawin ito siya ay mag-aayuno ng tatlong araw ito ang kabayaran ng inyong panunumpa ating matututunan sa talata, kailangan natin pagbayaran ang hindi natin pagtugon sa panunumpa. Unang-una tayo ay mamimili sa tatlo. pagwapakain ng sampung mahihirap o pagdadamit ng sampung mahihirap o pagpapalaya ng isang alipin. At kapag hindi ito kayang gawin, ang kabayaran ay pag-aayunan ng tatlong araw. Mainam na ito ay sunod-sunod. At kapag ikaw ay nagsabi sa iyong panunumpa ng wallahi, ito ay aking gagawin insya Allah o sa kapahintulutan ni Allah, ito ay hindi kinakailangan na pagbayaran. Sinabi ng Propeta Muhammad sa Isalam kung sino man ang manumpa at kanyang sinabi insya Allah sa kapahintulutan ni Allah, ito ay hindi kailangan pagbayaran kapag hindi natugunan.